Sampaloc, Manila. Ito si Brian, bibigyan natin gagambayan. Salamat, Ayan, Brian, ha? Salamat po tayo Mento and like and share po. Gagamba si Prince. Ayan, no? Deliver natin, bigyan pa natin gagamba. Kaya pinasubra na natin para giveaway niya yung iba. Ayan, Prince, ano masasabi mo sa mga viewers na kagaya mo, mga subscriber? Sa mga ibang viewers na subscriber dyan, dito na kayo bumili kay Tatay Mento. Ayan, Solid. Ayan, no? Walang liquid yun, puro solid. Shoutout sa mga tropa ko. Taga dito. Tulong bayan. Okay, thank you, Prince, ha. Okay. Gagamba si Crisanto, diniliberan natin ng gagamba rito sa Alphamart dito sa Maypaco. Ayan, matagal na siya nag-request kaya ko lang deliveran. Thank you. Ayan, shoutout mo yung mga kaibigan mo. Shoutout ko yung mga nagagamba sa Tondo, Manila. Meron na ako. Ayan, ha. Okay, thank you, Crisanto, ha. Ayun, mga gagamba, nandito tayo sa baluarte ni Gagimba TV dito sa Simbu, Makati. Ayan, sa likod ko sa nakikita nyo, paalis na siya, napigil lang. Ayan, mga binigyan ko yung mga gwapo. Ayan, ngiti kayo. Ayan, oh. Salamat. Ayan, oh, ano masasabi nyo? Like and subscribe po kay Tatay Mendo, tsaka share. Iyon, oh, ay Salamat. kay Gagimba, ano sasabi nyo kay Gagimba? Mabuhay si Kagimba TV po, paki-like and subscribe na rin po ang share. Mabuhay yung tatay natin, no? YouTube Ayun. niya. Tatay na sa pagagamba. Gagamboy. Maraming salamat sa Ayun, Mendo Lines. Ayan. Mendo Lines. Shoutout sa'yo, Gagimba TV, at saka mga kapitbahay niya rito. Salamat. Okay, maraming salamat. Maraming salamat. Kagamba, dito tayo ngayon sa Sampaloc, Manila. Ito si Brian, bibigyan natin gagambayan. Salamat, Ayan, Tatay Brian, ha? Mendo. Ayan, oh, ano sasabi mo, Brian? Maraming salamat po. Subscribe po. Like, Okay. share, Thank- subscribe. Okay, thank you, Brian, ha. Sige po.